Yo, what's up mga kabro? Nice. At nandito na naman tayo sa panibagong video, panibagong vlog, panibagong tip ang ibibigay ng JNTV para sa inyo. Bibigay kong tip para sa inyo ay walang iba kundi ang mga table saw. At kung kayo ay mahilig magnegosyo, Thank you. tamang-tama ito para sa inyong mga kabro. Kaya, ano pang inaantay natin? Sabay-sabay tayo in 5, 4, 3, 2, 1.
nagustuhan nyo at dito ko na nga tatapusin ang aking video. At kung nagustuhan nyo, bigyan nyo naman ako ng isang like at isang pindutin nyo na rin ang aking kalimbak. At sana nagustuhan nyo. Mali. At syempre, bago ko tapusin ang video na ito, ay magsha-shoutout muna tayo kay Gerald from Texas. Yan, nanonood dyan yung asaya. Si Kumare, yan. Nanonood dyan. At yung pinsan ko nasa Amerika din. Lagi niya akong pinapanood. Nag-text sa akin. Ay, maraming salamat sa inyong mitya. Ako, at saka sa asawa ko, maraming salamat kung natutuwa sila sa akin. At syempre, hindi mawawala ang aking family. Very supportive. Yan, maraming salamat. At sa mga kapatid ko sa Marikina, kay Kerjo. Syempre si Miguel sa Dubai. Yan, shout out. Shout out bro. At sino pa? Si kumparing Ray Lacorte. Yun. Shout out. Shout out sa inyo. At syempre, hindi mawawala si Papa Mons. Yun, shout out. Siman, ingat ka dyan. Ayaw, ingat. At syempre hindi mawawala si Rico Yak, si Roldan Diliman. Yun, Buban TV. Tatsuki Gabino. Mga supportive yan. Ako na nga tatapusin ang aking video. At kung nagustuhan nyo, wag niyong kakalimutan mag-like, share, subscribe, and notification button para maging updated kayo sa aking mga video.